Hello! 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 Hi! Welcome po muli sa PHP tutorial or Content Management System tutorial in Filipino version part 11. Ang gagawin natin ngayon is about backend pa rin. So, hindi na tayo natapos sa backend. So, malapit na po tayong matapos. Okay? So, dito sa part 11 ng backend, okay, mapapansin nyo dito sa process folder, okay, meron tayong edit content.php. Okay, so open natin edit content.php and delete content.php. Ayan. So, next is punta na tayo sa code. Okay, mapapansin nyo dito nagkaroon na tayo ng edit and delete. Okay, so sa admin.php yan, i-open rin natin sa admin.php. So, tandaan nyo, this is part 11 ng tutorial. So, kailangan palitan natin dito, part 11. Okay? Okay. Ngayon, explain ko muna yung admin.php. Ano nang nangyayari dito? Ayan. So, meron lang akong dinagdag dito sa admin.php. Dito sa banda, contents. Okay? Sa my pages, page title, contents. Okay? Okay. Di ba naglo-loop ito? Dahil sabi ko, kailangan hindi lang isa yung page, kailangan magkakaroon tayo ng maraming page. Okay? Next, page title. Tapos, mapapansin nyo dito, naglalagay ako ng anchor tag. ahref admin.php. Tapos, question mark, edit that, get edit is equal to ID. So, itong ID na to, reference to. Kailangan importante ito. Ito yan, kinuha niyo yung ID. Okay? So, kapag ganyan, magkakaroon ng link sa edit. Kukunin niya si ID. Yung ID nito. Nung naman ng contents. Tapos, syempre yung target niya is admin.php. So, kailangan yung process niya is nasa admin.php. Diba? E, paano yan? Ito yung edit content. Okay? Edit content muna tayo. Saan ba nakalagay yung edit content? Hindi naman siya nakalagay sa admin.php. Nakalagay siya sa process. Okay? Process folder, edit content. Pero yung ano niya, nandito siya. Okay? Nandito. So, i-back natin. Paano nangyari yon? May mapapansin nyo dito sa admin.php, meron akong dinagdag. Meron yang include. Ayun, mapapansin nyo dito. Dito sa div id contents, include process edit content.php. So, sana hindi kayo malito Bali, yung laman ng edit content.php, nilagay ko sa admin.php. Okay, dito sa link na to. Okay? Gets? So, hindi ko siya nilagay sa process, blah, blah, href process, blah, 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 ganyan-ganyan. Ang ginawa ko is, nilagay ko dito para makuha lang yung ID. Bakit kailangan kunin yung ID? Para malaman natin kung ano yung i-edit natin. Ngayon, okay? So, mamaya na itong delete process, So, pagka-click ko ng href edit.php, pupunta pa rin siya dito, syempre, sa admin.php. Kasi pag hindi ko nilagay dito, hindi natin mai-edit yan. Pupunta dun siya sa sa process, edit content, blah, blah, blah. Okay? So, syempre, pag inedit ko itong home, for example, pupunta siya sa admin pa rin. Kasi pangit naman kung pupunta siya dun sa process, di ba? Edit content. Wala siyang CSS doon. Nandito yung CSS natin, yung design natin. Nasa admin. So, ang ginawa ko is, in-include ko na lang siya. Ito, include na lang. Para yung process, masama siya dito sa admin.php. Ngayon, edit. Click edit. So, mapapansin nyo, admin.php edit. Ito yung ID. Kinuha niya yung ID. Okay? Para alam niya kung ano yung i-edit niya. So, nasaan naman itong edit mode na to? Ibig sabihin, yung edit mode na to nasa, tingnan natin sa admin.php. Okay. Dito sa code. Nasaan na siya? Edit mode. Tingnan natin. So, i-search ko siya.
Edit mode ba yung nakasulat dito? Ayun, edit mode. Ima-match case ko siya. Find next. Ibig sabihin, cannot find the text edit mode. Nasaan siya? So, wala siya dito sa admin.php. Nasa edit content. Okay? Ayan. Okay? Find next. Ayun, si edit mode. Nasa edit content. Mapapansin nyo, kasi nga, in-include ko ito. Si edit content dito sa admin.php. Kaya, nasa admin.php siya. 'Di ba? Ang galing, 'di ba? Yay. Ay, sorry po. Ayan, edit content, nasa edit mode siya. Ngayon, mapapansin niyo dito, dahil yung link sa admin.php, yung edit na get, ito 'di ba dun sa while, edit ID, kinuha niya yung ID dito. So, naglo-loop din. So, pagka-click mo, kukunin niya yung ID, kung ano man yung ID nito, 3, 2, 1, okay? Pagka-click mo, pupunta siya dito sa edit content. Ngayon, ima-match niya. ID is equal to get ID. So, 3 na to, di ba? 3 na. Get the details uli from database table. Ito. Dahil ito, isa na lang, hindi na tayo maglo-loop dito. Isang ID lang ang kailangan natin. So, raw content, okay, blah, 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 MySQL fetch assoc, MySQL query, select asterisk from contents where ID is equal to ID. Okay? Ito importante to. Kasi pag ano lang, asterisk from contents lang, wala itong where clause, hindi siya lahat i-edit niya. Kailangan where ID. Okay? So, magmamatch. Syempre, yung ID dito, magmamatch dito. So, alam niya kung anong i-edit niya. So, ilalabas niya lahat yung page title, raw content page title, content, ayan So, process. So, ito kasi, panibagong form na naman ito. Content process uli ito. Okay, papansin nyo? Yung content process natin is nag-a-add tayo. Okay, ipapakita ko si content process muna. Nag-recycle lang tayo ng code dito. Ayun. Diba itong content process, content submit, nung nag-a-add pa tayo ng pages. Ngayon naman, naglagay ako ng else if dito. Okay, else if edit content submit naman siya. Ito naman, content submit. Ito yung nag-a-add ka. Saan? Page content. At ano muna tayo? Save natin. Okay, page content. Ayun. Pag nagsisave tayo, ito, una pa lang, di ba? Mag-add pa lang tayo. Ito yun. Si content submit yun. Ngayon, pag nag-edit na tayo, ito yun. Okay, edit content submit. So, nandito siya sa edit content. Okay, content process pa rin. Kaya lang, iba yung submit niya. Okay, ito yung condition niya. So, pag edit content submit, ito yung gagawin niya. Post page title, excuse me po, ID, page title, content, okay. Same condition, kapag empty, required fields. Kapag empty content, required fields. Else, okay, hindi na siya add. I-update niya lang niya. Okay, i-update niya. Okay, update contents since page title is equal to post page title. Okay, content, ito yung content, is equal to post content. Ayan, yung galing sa form yan where ID. Okay, ito yung pinaka-importante lahat. I-edit niya yan. Ito yung post ID. Okay, mapapansin nyo doon sa post ID, bakit kailangan ito? Kasi ito yung reference natin kung sino ang i-edit natin. So, alam ko na pag-aralan na natin to dun sa editing data, dun sa PHP tutorial. Okay, punta tayo dito sa edit content. Mapapansin nyo dito, sa edit mode, naglagay ako ng hidden content, name ID. Ito yung post ID. So, yung value niya yung ID. Syempre, ito para magtugma sila. So, pinasa niya yung ID dito, para alam niya yung i-edit niya dito sa edit content submit. So, yun, para ma-edit siya. So, try natin mag-edit.
So, yun po yung explanation ng yung code. So, edit ko yung, for example, si home. So, papansin nyo dito, this is home. O, gagawin ko na lang siyang bahay. My home. Ayan, this is my house. Save. So, punta tayo sa page content. Ayan, nabago na siya. So, edit natin uli para makita natin. Ayan, this is my house. So, importante po yung ID dito. Kasi kapag walang ID, ang tendency niyan is ma-edit niya yung lahat. For example, i-edit mo itong about. May edit lahat yan pag walang ID. Okay? So, kailangan mayroon siyang where ID is equal to. This is about page. Okay, page. So, papansin nyo dito, kasi nung nag-click ako dito, ayan yung edit mode nandito pa rin. Kasi hindi siya kasama dun sa show div. Okay, kasama sa show div itong tatlo. Header, footer. Syempre, kung mag-edit ka, edit ka muna. Tapusin mo muna to. Kasi pag hindi mo to inalis, mag-click ka dito, lilitaw yung iba. Dahil naka-show div lang sila. Pero, para mas maganda, gawa na lang kayo ng include. I-include na lang sila. Tapos, alisin na lang yung show div function. So, pwede rin yun. Ang ginawa ko lang kasi to, kasi medyo medyo madali. Okay? Para hindi na mag-reload yung page natin. So, yun. Edit mode. Isasave muna natin tong edit mode para mawala. Okay? Data save, header, footer. Okay. So, hanggang dito na po muna. Next po is explain ko yung header and footer. Ito, madali lang to. Update lang siya. Okay? Thank you po sa panonood. Paalam.